Ang layo pala sa kabayanan nitong Pulinaryo. Wala na ako nakikitang mga bahay dito Pogi, sa kabila ng tulay, doon na ang Pulinaryo. Estatwa ba ang mga nakatayo na yun sa arko? Hindi, mga bantay sila ng tarangkahan ng Pulinaryo. Bantay? Bakit kailangan pa ng bantay? Liblib na lugar to, di ba? Tama ka, hindi kasi basta-basta nakakapasok dito. Lalo na't estranghero. Hindi ordinaryo ang lugar na ito, Pogi. Kaya siguraduhin mong ang pupuntahan mo dito ay kilala ng mga gwardya. Isang mapagpalang araw po sa iyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng tagapakinig ng Sitio Pangil. Salamat po na marami sa pagkakataong ibinigay mo sa akin upang maibahagi ko ang karanasan ng aking alaga tungkol sa mga aswang na hindi na malilimutan. At kahit ako man po, hindi ko nakalimutan yon mula nang maikwento niya sa akin. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Zenny. Sa ngayon po, ako ay 52 anyos na. Isa ako sa 3 kasambahay ng may kayang pamilya dito sa aming bayan. Hindi ko na lamang po babanggitin ang eksaktong lugar. Ipagpasensya niyo na po. Mataas na opisyal ng militar si Sir Ernie at si Ma'am Sonia naman ay isang public school teacher. Sila ang aking mga naging amo noong ako ay namasukan bilang yaya. Mayroon silang 3 anak. Tawagin na lang natin sila sa mga pangalang Michelle, Maribel at Jordan. Yaya po ako ni Jordan. 16 anyos lang ako nang makapasok sa kanila. Simula pagkabata ni Jordan ay sakitin na siya kaya overprotective si Ma'am sa kanya. Natural akong mahilig sa bata dahil mayroon din akong mga kapatid na nakababata. Mahal ko ang alaga ko kaya todo bantay ako sa kanya na pinagseselosan ng kanyang mga ate. Hanggang sa magbinata siya, nasubaybayan ko siya. Matalino at gwapo ang alaga ko at nagtapos siya ng may Latin honor. Pero hindi yun sapat kay Sir. Gusto niyang anak ay matikas at hindi lalambot-lambot gaya ng aking alaga. Hindi ka ba nagsasawa sa pag-aaral, Jordan? You're already teaching. Why do you need to pursue your MBA so soon? I just wanna have my MBA while I'm still young, Dad. Did your mother knows about this? Yes, Dad. Siya nga po ang may gustong mag-MBA ako ngayong summer vacation. Masyado kang inispoiled ng mami mo. Tingnan mo nga yung sarili mo, Jordan. Ang tangkad mong lampa. Yung suot mong salamin, mas makapal pa sa jealousy ng bintana natin. Bakit kaya hindi mo gawin? Habang bakasyon, mag-gym ka o kaya mag-workout ka. Kahit dito lang sa bahay, nang lumaki naman kahit magyaya ang mga braso mo at binti. Ni hindi ka man lang yata naglalakad. Lagi ka bang nakasakay sa kotse mo? Dad, ginagawa ko naman po ang mga sinasabi niyo. Hindi niyo lang ho nakikita. Wala na yata akong nagawa na pinuri niyo, Dad. Lahat na lang ng ginagawa ko para sa inyo, kahinaan. Pero yung kalakasan ko baliwala lang sa inyo. Hindi ako makasabad sa usapan ng mag-ama, Sir Jupiter. Tama naman si Jordan. Hindi nakikita ni Sir ang effort niya. Ako nga hindi nila kadugo pero tuwang-tuwa ako sa lahat ng achievements niya. Ang totoo, mabait po si Sir Ernie. Katunayan nga pinag-aaral nila kaming dalawa ng pinsan ko na kasama ko. Nang tumungtong na ng 2nd year sa kolehiyo si Jordan, pinapasok na nila ako sa kolehiyo dahil hindi naman na daw alagain si Jordan. At ayaw nilang manatili kami sa pagiging katulong hanggang sa tumanda. Kaya lang may hinahanap talaga si Sir Ernie sa kanyang uniko iho na sa palagay ko ay medyo magpalaki ng bahagya ang katawan o kaya bruskong kilos. Kaya madalas yun nagbababad lang sa pool nila kahit mag-isa. Ilan lang din naman kasi ang mga kaibigan ni Jordan. Kaya suggestion ko sa kanya lumabas din paminsan-minsan. Makisalamuha sa mga kaedad niya ng maengganyo sa ibang bagay na pwedeng paglibangan. Alam naman niya ang mga pwede at hindi kasi matalino siya. Isa sa mga pinupuri ko sa kanya ay ang pagiging busilak ang puso. Hindi sa mayabang kahit mayaman sila. At
totoo yun. Alam mo Ate Zenny, hindi ko na talaga maintindihan si Daddy. Ginawa ko na lahat ng alam kong best para naman matuwa siya sa akin pero wala pa rin. Puro sina Ate Michelle, Ate Maribel ang pinupuri niya. Kesyo matalino si Ate Michelle dahil doktor daw sa Amerika. Matalino si Ate Maribel dahil magaling sa pag-aabogado. Ako kahit nagtapos ng Latin honor, wala lang. Minsan nga iniisip ko, baka ampun lang ako eh. Lumayas na lang kaya ako dito. Para kapag umuwi si Daddy, hindi niya ako napagbubuntanan ng stress niya sa trabaho. Is that what you want? Oh. Don't worry. Masusunod ang gusto mo. My God, here we go again. Dad, kanina pa po kayo dyan? Yeah, I heard all of your nonsense sentiments. Don't worry. I'll talk to your mom about this. Matagal na din naman ako may plano sa'yo. Dad, please don't be mad at me. Gusto ko lang naman na makita mo rin ako na may sariling lakas, talino, at ipagmalaki niyo din gaya ni na ate. Paano naman ako kikibo? Sinenyasan ako ni Sir na huwag magsalita habang papalapit siya sa pool, kaya nakalapit siya kay Jordan nang hindi ito namamalayan. Naawa ako sa alaga ko, hindi kasi diretsahang sinasabi ni Sir kay Jordan kung ano talaga ang gusto niya, kaya tuloy nangangapa ang bata sa mga inaasahan sa kanya. Minsan naiisip ko, sana pwede ko pa siyang yakapin tulad noong maliit pa siya. Noon, kapag nadadapa isang yakap at halik lang, ayos na agad ang pakiramdam niya. Pero binata na siya ngayon. Iba na. May pagitan na. Hindi na bagay ang ganoon. Isa pa, hindi rin naging ugali ni Jordan ang magsumbong sa mami niya. Inikim-kim lang niya palagi. Ngayon, kakabalik lang ni Ma'am mula sa seminar sa Baguio. Nagkulong sila ni Sir sa silid at nag-usap ng matagal. Wala tuloy akong alam kung ano ang napagdesisyonan nila. Pero may kutob na ako. Pinag-iempake na kasi ako ng mga gamit ni Jordan. No, Dad. There's no reason for me to go there. Besides, my summer vacation was planned ahead. Hindi naman po ako bata para gawin niyo sa akin to. Pumunta man ako doon kay Lola Narda, it doesn't change anything. Hindi niya ako kilala. Ako man ganun din eh. Anong gagawin ko sa liblib na lugar na yun? Believe me, son. You'll thank me later. This is for your own good. Trust me. Mabilis ka niya makikilala. Alam na niyang darating ka bukas. Huwag kang magkakamaling pumunta sa ibang lugar, Jordan. Your car, even your shoes, was connected to my tracking device. Kaya malalaman ko kung saan ka makakarating. Paghiramdam ko, sobrang inis kayo sa akin sa tuwing nakikita niyo ako. Papuntahin niyo ako sa lugar na address lang binigay niyo? Anong gagawin ko doon? Sige po, ngayon pa lang pinasasalamatan ko na kayo sa pagtrato niyo sa akin. Mabuti pa nga ang preso. Sila, kapag pinalabas niyo, alam kung sino itutumba. Ako, walang ideya sa lugar na pupuntahan ko. Seni, okay na yan. Nailagay mo na yata yung buong cabinet sa maleta. Ilagay mo na sa kotse ang mga yan. Yung mga pinamili kong supplies, nasa salas. Pakilagay nyo na rin sa kotse niya. This is torture, Dad. Pinapupunta niyo ako sa isang lugar na hindi ko alam kung saan. Sa bagay, nagsasawa na rin naman ako sa ganitong trato niyo. Madali na lang yun, total naman. Mabangin ang daan papunta dun, di ba? Kinabahan ako sa sinabi ni Jordan ng mga sandaling yun, Sir Jupiter. Pero kinalma ko din ang sarili ko dahil wala naman sa karakter ni Jordan ang magsusuicide. 2:00 ng umaga ay nakagayak na si Jordan. Mahigpit ang yakap ni Ma'am Sonia kay Jordan at paalala ang pabaon niya. Si Sir Ernie naman seryosong nakatingin lang kay Jordan. Nang pumasok si Emil, ang kanilang family driver ay sinabing na-check na niya ang kotse ni Jordan kaya lumabas na kami. Isang mahigpit na yakap at halik sa noo ang pabaon ko sa kanya. Tumulo ang luha ko nang lumabas na ng gate ang kotse niya at sinundan ko na lang ng tingin hanggang sa hindi ko na matanaw.
Sa tagal ng paninilbihan ko sa kanila ay pamilya ang turing nila sa aming mga kasambahay. Si Jordan na alaga ko ay kapatid ang turing niya sa akin. Madalas pa nga kapag umuwi ako sa amin, sumasama siya sa akin at dito na magsisimula ang kwento ni Jordan na hindi ako kasama. Kaya samahan niyo akong balikan ang bakasyon ng alaga ko hanggang sa dulo. Tumutok lang kayo at nako, maaaliw kayo. Ayon kay Jordan, mahaba ang biyahe papunta doon sa lola niya. Nang makarating siya sa probinsya, pasadong 9:00 na ng umaga. Kahit may dalang address na ibinigay si Sir ay nagtatanong siya ng mga direksyon hanggang marating na niya ang bayan ng lola niya. Isang tricycle driver ang napagtanungan niya at nagturo ng direksyon patungong baryo. Si Ever, isang Becky na namamasada doon. Ay, sakto Pogi. Pauwi na rin ako. Palo ka na lang sa akin ha. Doon din naman ako pupunta eh. Okay, salamat. Taga doon ka din pala sa Polinario? Correct ka, Pogi. O siya, Gora Bells na tayo at lumulubog na ang haring araw. Palo ka na lang ha. Okay, sige. Nakatutuwa naman to. Maskulado pero sexy. Wow! Kaskusero magpatakbo ah. Sige lang, okay lang yan para makarating na maaga sa Polinario. Bakit kayo siya huminto sa tapat ng bahay na yun? Sandali lang, Pogi. Iiwan ko lang tong tricycle dito. Boundaryhan lang kasi to eh. Okay. Sige, hintayin na lang kita. Malawak na bukiring taniman ng palay ang magkabilang daang iyon. Wala na siyang natatanaw ng mga bahay. Nang bumalik si Ever, sumakay na ito sa kotse niya. Sinabi na agad ni Ever na ilang metro na lang ay rough road na hanggang sa Polinario. Habang binabagtas nila ang kahabaan ng daan na maalikabok ay panay ang tanong ni Ever kay Jordan. Hindi naman siya nairita dito dahil komedyante pala. Hanggang makita na niya ang paarkong may nakasulat na Bienvenido Apolinario. Pagtawid ng maigsing tulay. Polinario na ito, Pogi. May checkpoint dito eh ha. May mga sibilyan nagbabantay doon. Medyo mahigpit dito eh. Hindi basta-basta nakakapasok. Ganun ba? Okay. Akalain ko ba namang sa liblib na baryong to na gaya nito ay may mga gwardya pa? Ano ka mo, Pogi? May sinasabi ka? Diyos ko, alam ko namang maganda ako. Matagal na. Sabi ko, ang higpit naman pala dito sa inyo. Parang exclusive subdivision ng dating eh. May mga gwardya parang katipunero ang dating. Pero bakit mga sibat ang hawak nila sa halip na baril? Eh kasi, hindi naman mga ordinaryong utaw ang mga binabantay nilang makakapasok dito. Kundi mga nilalang na mula sa kaitsusan. Alam mo na yon, mga ibang nilalang. Ha? Anong ibig mong sabihin? Mamaya ko na ichichika sa'yo. Oh, halika na. Baba muna tayo at nako, medyo mukhang mahabang interogasyon pa ito eh. Titignan pa nila ang lahat ng sulok ng kotse mo. Baba na tayo. Tama ang mga sinabi ni Ever. Pinabuksan pa ang compartment at tiningnan kung ano ang nandoon. Matagal na tanungan. Kahit nagpakita pa ng ID at lisensya, ayaw nilang papasukin si Jordan. Ngunit nang sinabi niyang pasundo na lang siya sa lola Narda niya ay para silang nataranta at humingi pa ng paumanhin sa abala. Hindi naman daw niya talaga alam ang bahay ni Lola Narda kaya sinamahan siya ni Ever. Sa tarangkahan daw ng bahay ni Lola Narda pumarada ang kotse niya. Napansin niyang napapaligiran ng suha at halamang bougainvillea na nakasampay ang mga bulaklak nito sa bakod na kawayan. Malapad naman ang entrada na makakapasok ang sasakyan sa loob ng bakuran. Sumunod siya kay Ever na pumasok sa loob ng bakuran. Sa tagiliran ng maliit na bahay, mayroong kumpulan ng mga kawayan. May papag sa ilalim ng lilim yun. Pansin niyang may usok na nagmumula bandang likuran, pero nanatili siyang nakatayo sa harap ng bahay. Lola Nards! Lola Nards! Yuhu! Wala yatang tao ah. Pero may usok naman sa bandang likuran. Baka nagluluto lang si Lola Nards. Alam bang darating ka ngayon? Oh, yun ang sabi ni Daddy. Alam ni Lola na darating ako ngayon.
Lola Nards! Nandito na po yung apo nyo! Iba talaga pagyayamanin, ano? Daddy, Mommy, o kaya naman papa at mama. Kami dito, inang at tatang, di kaya'y ama o ina. Pero, pinaka-famous dito ang nanay at tatay. Ah, teka, baka hindi tayo naririnig ni Lola Nards. Nako! Akala ko kung sinong sumisigaw. Ere palang dalagang milawit ni Kaindo. Teka, ikaw na ba si Jordan? Ako nga po. Mano po, Lola? Siga naman pala si Lola Narda. Kakaiba to ah. Sabi ni Jordan ay niyakap siya ng mahigpit ni Lola Narda. Pero malayo sa inaasahan niya ang lolang dinatnan niya sa pulinaryo. Hindi daw tipikal na lola. Si Lola Narda na nakasaya o nakadaster o bungi at nakapusod ang puting buhok. Bagets ang datingan ni Lola Narda. May mga tattoo itong bumabalot sa kanyang leeg, braso at hanggang binti ay mayroon. Higit sa lahat, sa edad na 60 ay diretso pa ang tindig nito at habang nagsasalita ay kumikinang ang mga ginto sa ngipin nito. Salamat sa paghahatid mo sa apo ko, Everesto. Hala, pasok kayo. Ikaw din, Ever. Pumasok ka muna. Dini ka na maghapunan. Lola Nerds talaga. Binubuo niyo pa ho talaga ang pangalan kong pinamana pa ni Lolo Indo. Bakit naman hindi? Kamacho nga ng dating eh. Hala, pasok na kayo. Sandali lang po, Lola. Kukunin ko lang po mga gamit ko. At saka po, ang mga pinadala ni na Daddy para sa inyo. Hala, sige. Hintayin ko na lang kayo sa loob. Tulungan na kita. Jordan pala ang pangalan mo. Kanina pa tayo magkasama, hindi ko man lang natanong. Ako nga din eh. Di ko man lang natanong ang pangalan mo kanina. Sorry. May alaga bang baboy si Lola? Nakawala yata. Tumakbo dun oh. Walang alagang baboy si Lola. Kita mo naman kakahuyan ng paligid ng bahay ni Lola. Baka mga pusang lampong lang yon. Sa lawak nitong lupain ni Lola, malamang, mga ligaw na hayop lang yon. Iyon ang sinabi ni Ever na dumagdag sa kuryosidad ni Jordan. Kaya nilibot pa niya ng tingin ang mga kakahuyan sa paligid ng bahay ni Lola. Bueno, ituloy na natin. Masaganang hapunan ang inihain ni Lola Narda para kay Jordan. Naparami talaga ng nakain si Jordan. Maging si Ever ay halos ayaw ng umayaw sa kakakain. Na-enjoy niya ang pagkain ng nakakamay para daw nasa picnic sila. Hindi gaya sa bahay nila na formal kapag nasa mesa na. La, paano niyo po nalaman na darating ako ngayon dito? Abay, kay Ernesto. Galing siya din noong nakaraang linggo ah. So, this is his plan all along. I have no idea, Lola. Why you sent me here? Alam mo, Jordan, parang ang gandang pakinggan ng mga sinabi mo. Kaya lang wala akong maintindihan. Oo nga pala. Dapat ako makibagay sa kanila. Bakit nga ba nag-English ako? Sorry ah. Kumain ka lang dyan, dalagang taring. Gusto lang nga ng daddy mong mabago naman ang sinisinghot mong hangin na po. Sa lungsod panis na ang hanging nalalasap nyo kasi. Hindi po siguro. Pakiramdam ko po kasi parang mainit ang dugo sa akin ni Daddy. Ganon? Lola Nards, ano po ba ang mga ito? Ang sarap naman. Kain ka na muna dyan, Jordan. Kalimutan mo na yung daddy mo. Teka lang, apo. Alam mo, Ever, yan buntot ng dragon at saka tainga ng elepante. Etong sabaw naman ay gatas ng dinosaur. Tiknan mo ito, mamaya Gawa naman ito sa itlog ng agila at itlog hunyago. Abay, sa lakas mong kumain, parang ikaw ang pinaghandaan ko ng hapunan Hindi itong apo ko. Napuno ng tawanan ng bahay ni Lola ng mga sandaling yun. Napapansin ni Jordan na pamilya si Ever sa bahay ni Lola dahil siya na ang nagligpit at nagugas ng mga ginamit sa pagkain. Nang makauwi si Ever ay inayos niya ang mga dalang gamit pati na ang mga pinadala ng daddy niya. Dumidilim na daw ang paligid kaya isinara ni Lola ang pinto at bintana.
Iniikot niya ng tingin ng bahay ni Lola. May 2 kwarto at salas na kadugtong ng kusina. Masinop ang bahay ni Lola dahil konkreto naman ito. Wala pa po bang supply ng kuryente dito, La? Wala pa. Kaya kulman lang ang gamit ko dito. O dito mo na ilagay sa kwarto ng daddy mo ang iyong mga gamit. Mga abubot lang naman yan ang nandyan. Sige po, La. Thank you po. Sige. Magpahinga ka na at maya-maya ay darating na ang mga kapwa ko tanod. Magro-ronda pa kami. Magro-ronda po kayo? Bakit po kasama ka? Oo, apo. Kailangan kong samahan sila. Isusi ko na lang ang pinto pag alis ako. Sige po. Dahil sa pagod ay mabilis na nakatulog si Jordan. Hindi na niya namalayan ang pag-alis ni Lola Narda. Bandang 12:00 ay nagising daw si Jordan upang magbanyo. Wala pa doon si Lola. Mayroon siyang naramdaman na kakaiba sa labas ng bahay. Mga pagaspas na animoy malaking ibon. Binaliwala lang niya yun dahil katahuyan ang paligid ng bahay ay maaaring mga ibon nga lang yun. Kahit sa pakiwari niya ay napakalaking ibon nun. Bumalik siya sa pagtulog at hindi na niya namalayan kung anong oras umuwi ang lola niya. Good morning po, Lola. Gising ka na pala, apo. Good morning. Uupo na. Kain na tayo at marami tayong gagawin mamaya. Sige po, Lola. Salamat po. Hindi po ako kumakain ng kanin sa umaga eh. Kape lang po ang sa akin. Alam ko yon. Kapit pandesal? Hindi uso dito ang tinapay. Kaya halika na. Subukan mo mag-almusal ng kanin at tapa. Abay, paborito ito ng daddy mo. Kape lang po talaga ako, La. Ganun ba? O sige. Bago daw sila lumabas ng bahay ay pinasuot ni Lola Narda sa kanya ang bota ng daddy niya. Nakita niyang inilagay ni Lola ang takyaran sa bewang. Ito daw ang tawag sa suksukan ng gulok o itak na yari sa sungay ng kalabaw. Naglabas ng 2 palakol si Lola at iniabot sa kanya ang isa. Hindi akalain ni Jordan na ganoon kabigat kaya nagulat pa siya nang hawakan ito. Diretso sila sa likod bahay at itinuro nito ang malaking puno ng akasya na puputulin nila. Lola, ang laki po niyan. Kaya po ba natin putulin yan? Aba ay kaya. Nakikita mo ba ang 3 pinagputulan na yan? Opo. Ako lang ang pumutol dyan. Palakol lang ang ginamit ko. Talaga po, La? Hindi po ako marunong gumamit nito eh. Madali lang namang gamitin yan. Ganito lang. Hanga daw si Jordan sa unang bira ng kanyang lola. Malalim ang baon ng palakol sa puno. Sa edad niyang 60, pambihira ang ganoong lakas. Itinuro sa kanya ni Lola Narda ang punong puputulin niya. Sa kagaya niyang ballpen at papel lang ang laging hawak ay naisip daw niyang imposibleng maputol niya ito. Bukod sa mabigat ang palakol, hindi siya ganoon kalakas sa tansya niya. Pero dahil nahihiya siya kay Lola, pinagmasdan niyang mabuti kung paano ang hataw ng palakol ni Lola. Sige, kaya mo yan. La, mapurol naman po yata tong palakol na pinagamit nyo sa akin eh. Tumatalbog lang po sa kahoy. Ganun ba? O di, palit tayo. Sige nga po. Eto ang gamitin mo kung mapupurulan ka pa dyan sa hawak mo. Parang mas mabigat to ah. Napasubo na si Jordan sa lola niya kaya pinilit niyang gamitin ang palakol na yon. Hindi pa napapalalim ni Jordan ang kanyang pinuputol ay naitumba na ni Lola ang punong naputol nito. Nagsindi ito ng tabako at nakadikwatrong nakaupo sa nakabuwal na puno habang pinagmamasdan si Jordan. Lalo siyang nakaramdam ng hiya kaya kahit ngawit na ang mga braso at masakit na ang likod, patuloy pa rin siya sa pagpalakol sa puno. Dahil unang beses pa lang sa ganitong gawain, naliligo na siya sa sariling pawis, kaya napasalampak na siya sa pagod.
Halika muna sa bahay at magminandal kita. Pakiwari ko'y nangangatog na tuhod at braso mo sa pagod. Sige nga po. Hindi ko kayang putulin Tolay. Mapuputol mo rin yan. Balikan mo na lang. Hindi ka kasi nag-almusal kaya wala kang lakas. Mahina lang po siguro ang katawan ko la. Bata pa po ako. Ganito na talaga ako eh. Sakit din po kasi ako dati. Kaya hindi ako sanay sa mabigat na gawain. Kaya nga, kailangan mong magpalakas ng katawan. Gwapo ka nga, malamya ka naman. Matangkad ka nga, pero ang payat mo naman. Para kang poste ng kuryente sa highway. Lola talaga. Pinuri mo nga po ako. Nilait mo din naman. Sa sobrang pagod ni Jordan, hindi na niya nakuhang magtanghalian. Nakatulog siya hanggang 3:00 ng hapon. Nang magising siya, dama niya ang pananakit ng buong katawan. Wala si Lola Narda sa loob ng bahay kaya hinanap niya ito. Sa likod bahay ay naulinigan niya si Ever na tumutulong kay Lola sa pagputol ng mga sanga ng nakatumbang puno. Naku, gising na pala ang pogi. O ano, napasubo ka na ba sa pagputol ng akasya ano? Ay, oo nga eh. Masakit nga ng katawan ko. Oli ka dito, Apo. Magkalis ka ng mga maliliit na sanga at nang maputol-putol. Nang mabilis matuyo at nang may istak tayong panggatong. Para mawala din ang pananakit ng katawan mo. Sige po. Baka po lumala pa ang pananakit ng katawan ko dyan la ha. Ay, mawawala yun mamaya. Magaling ako maghilot. Halika na at lumabilis tong matapos tong sangkaterbang sangang puputulin na to. Parang hindi ko na kayang ingat ang mga braso ko eh. Kapag hindi mo iginalaw yan, hindi maaalis ang sakit niyan. Kaya halika dito. Sige na nga po. Ay, parusa tong bakasyon na to ha. Yun ang nasa isip ni Jordan. Sila na ni Ever ang tumapos ng gawain yun dahil bumalik na sa bahay si Lola Narda para maghanda ng hapunan. Dahil natural na kay Jordan ang mahinang kumain, akala tuloy ng lola niya ay hindi niya nagustuhan ng pagkain. Kaya inabisuhan niya si Ever na samahan bukas sa palengke si Jordan para mamalengke ng mga uulamin nila sa susunod na araw. Parang kinikiliti naman si Ever na mabilis pa sa 4:00 na pumayag kahit mamamasada pa ito kinabukasan. Alam ni Lola na masakit talaga sa katawan ang ganoong gawain lalo't hindi sanay si Jordan. Kaya pinainom siya ng gatas ni Lola at maagang nakatulog. Bandang 9:00 ng gabi nang magising si Jordan para uminom ng tubig, nang marinig niya ang ingay na nagmumula sa likod bahay. Dala ng kuryosidad, lumabas siya upang tingnan yun. Lola, ano pong ginagawa niyo dyan? Baka pong mabalian ka ng braso. Maskulado pa naman ang kalaban niyo. Huwag kang mag-alala, Apo. Sisiw lang to. O, diyan ka lang. Huwag kang lalapit din eh. Kita mo na. Lampa naman to. Totoo ba yan? Natalo niya yung maton na kalaban niya? Astig ah. Teka, parang susugurin nila lahat si Lola. Mga kumag kayo! Ang lalakas ng loob niyong hamunin ako ng bunong braso dito pa sa bakuran ko. Mga lampa naman kayo. Diyos ko po. Sakto sa noon ng kalaban. Pati mga meron na itumba niya. Hindi. Hindi makapaniwala si Jordan sa nasaksihan niya. Nakaramdam ng takot si Jordan sa lola niya, Sir Jupiter. Ang iniisip niya ng mga oras na yon ay kriminal si Lola Narda kaya ito maraming tato sa katawan. Hindi siya makaalis sa kanyang kinatatayuan dahil sa pagkabigla sa kanyang nasaksihan. Nilapitan siya ni Lola Narda para ipakita ang mga binaril niyang lalaki. Wala sa sariling sumunod si Jordan sa ipinapakita ng lola niya. Mula sa pagiging maskuladong mga lalaki hanggang sa pagiging baboy ramo. Ano po yun, Lola? Halos butot balat lang ang papayat. Mahaba ang mga kuko at ngipin nila. Kaya nga tinawag silang tangid ng mga taga rito. Mga aswang na kayang maging anyong hayop. Aswang? May aswang pa po ba sa panahon ngayon?
Hayan! Aswang ang mga yan! Kung hindi ko biniril ang mga yan, lalabas ang mga pakpak nila at gagala sa buong baryo. Maghahanap ng sanggol sa sinapupunan at bibiktimahin nila. Pero titigan mong mabuti. Huwag kang kukurap. Hayan ang tunay nilang anyo. Mga baboy ramo. Tandaan mo, Apo, hindi lahat ng nakikita ng iyong mga mata ay totoo. Minsan, nililing lang tayo ng sarili nating paningin. Baboy mo nga. Pero bakit berde ang dugo na tumutulos sa noo ng baboy? Uwi na ako bukas na bukas din. Hindi ako tatagal dito. Hindi ko pinangarap na maka-encounter ng mga supernatural. Jordan! Jordan! Natakot ang apo ko. Hindi pa siya handa para makakita ng ganito. Bakit nga ba nalimutan kong ikandado sa labas ang pinto ay? Nagiging ulyanin na yata ako. Matanda na kasi. Pagbalik daw ni Jordan sa bahay ay diretso siya sa kwarto. Matagal siyang nakaupo. Iniisip kung ano ang kanyang nakita. Kung totoo ba yun o guni-guni lang. Nangangatal pa ang kanyang katawan sa kaba nang naisip niyang ayusin ang kanyang mga gamit na kalalabas lang. Hindi po kasi palaaway si Jordan. Lagi siyang umiiwas kahit nakaranas siya ng pambubuli noong nasa high school siya dahil ayaw niyang magka-record ng hindi maganda. Malalim ang iniisip ni Jordan nang pumasok si Lola Narda. Naupo siya sa gilid ng kama habang humihit-hit ng tabako. Alam kong natakot ka, Apo. Pero hindi kita mapapayagang umuwi nang wala sa panahon. Pasensya na po kayo, La. Pero ayoko mabuhay ng bayolente. Hindi ito ang buhay na gusto ko. Kaya hindi ako pumasok sa military kahit anong pilit ni Daddy sa akin. Kaya uwi po ako bukas ng umaga. Pasensya na po. Parang narinig ko na yan sa daddy mo noong bata pa siya. Hindi naman siguro lihim sa iyo, Apo, na hindi ako ang ina ng daddy mo, kundi ang kapatid ko. Pero maagang naulila sa mga magulang ang ama mo, kaya kinuha ko na siya at ako ang nagpalaki sa kanya. Alam po namin yun, Lola. Sa amin, kayo talagang lola namin. Iminulat po kaming mahalin kayo, gaya ng pagmamahal ni Daddy sa inyo. Kahit minsan lang namin kayo nakita. Sige. Magpahinga ka na at magro-ronda pa ako kasama ng mga tanod dito. Ikakandado ko na lang sa labas ng pinto kung natatakot kang may makapasok dito. Paglabas daw ni Lola Narda ay narinig niya ang pagkandado sa labas ng pinto. Narinig niya ang papalayong yabag ni Lola. Napahiga na lang daw siya sa upuang kahoy sa salas. Dala ng pagod, naidlip siya. Nalimpungatan si Jordan nang marinig niyang bumukas ang pinto. Umaga na pala, nandoon na si Ever at nag-aalmusal na. Good morning, Pogi. Almusal ka na at nung maaga pa tayo sa palengke. Mainam kasing umaga tayong mamalengke para abutan natin ang mga sariwang isda. Oo nga naman, Apo, halika na. Ginawang kita ng tsokolating inumin. Lola, plano ko na pong umuwi ngayong umaga. Apo, huwag mo na sana akong bigyan ng problema sa daddy mo. Kung pwede, dumito ka muna kahit 1 linggo bago ka umuwi. Correct si Lola Pogi. Pagkatapos ng 7 days a week at di mo talaga kayang tagalan ng luto ni Lola, saka ka umuwi. Ako naman ang sasama sa iyo. Joke! Anong sinasabi ng isang to? May ideya kaya siya kung bakit gusto ko nang umuwi? Samahan mo siya kay Mang Tibo, ha, Ever. Ikuha mo ako ng daing na labahitahan at magluluto ako ng Bicol Express. Alam kong paborito ni Jordan yon. Hindi na ipilit ni Jordan ang kanyang planong pag-uwi kaya napilitan siyang sumama kay Ever sa palengke. Tahimik siyang sumusunod kay Ever habang namimili ito ng mga bilin ni Lola. Dahil alam ni Ever na wala sa wisyo si Jordan ay naging maharot ito, lalo na sa pwesto ng mga nagtitinda ng karne. Hindi na nagugustuhan ni Jordan ang mga biro ng mga tindero kay Ever kaya sinabihan niya itong bilisan ang pamimili dahil nambabastos na ang mga ito.
Dahil seryoso siya, naging pino ang mga kilos at salita ni Ever. Palabas na sila ng palengke nang makita nilang may mga lalaking nakapalibot sa kotse ni Jordan at pilit binubuksan ang pinto nito. Sinita ni Jordan ang mga ito. Kinutuban si Jordan na karnaper ang mga ito. Dahil matabil ang dila ni Ever, sinuntok siya ng lalaking nagbubukas ng pinto nito. Nang makita ni Jordan ang ginawa nito kay Ever ay sumugod na siya at pinagtulungan silang dalawa ng apat. Nagtakbuhan ang mga nanggugulpi sa kanila nang dumating ang mga tanod na nagbabantay sa loob ng palengke. Salamat po, sir. Ouch. Ayos ka lang? Ano ka ba, Jordan? Sabog pareho ang nguso natin. Bugbog sarado tayong dalawa. Sa tingin mo ayos pa ba ako? Mga kumag na yun. Aray ko! Ginawa tayong punching bag! Tayo na. Kung malakas lang sana ako, hindi tayo nagulpi ng mga yon. Ako pa gumulpi sa mga yon eh. Ikaw naman, hindi ka man lang marunong mag-self-defense? Hindi ka nagpaturo kay Sir Ernie o kaya kay Lola Narda? Hindi eh. Pasensya ka na. Ayoko maging bayolente. Sos me naman! Kung mo bang marunong kang ipagtanggol ang sarili mo, magiging bayolente ka na? Labo mo naman! Ang ibig kong sabihin, kung marunong ka mag-self-defense, di sana, hindi ganito ang inabot natin. Tama dun si Ever, hindi po ba? Kaya ngayon malaking problema para kay Jordan kung uuwi siya. Paano niya ipapaliwanag kay Sir Ernie ang mga pasa niya sa mukha? Kaya kailangan talagang magpagaling siya doon kay Lola Narda. Pero ayon kay Jordan, Sir Jupiter, noon niya naisip na kailangan nga niyang matuto ng self-defense. Pagdating nila sa bahay, nakita ni Lola ang hitsura nilang dalawa. Pero hindi nagtanong si Lola. Kumuha lang siya ng mainit na tubig at bimpo. Iniabot sa kanilang dalawa. Nahiya si Jordan kay Lola sa nangyari na hindi man lang siya nakalaban. Sabihin pang anak siya ng isang mataas na opisyal na sundalo. Kaya nang matapos silang magtanghalian ay walang kibong kinuha ni Jordan ang palakol para tapusin ang kanyang pinupulak na puno kahit masakit ang buong katawan. Pero bago siya lumabas ng bahay ay sinuot ni Lola ang matigas na pulseras o bangle na yari sa palladium na para protektahan ng kanyang pulso. Bawat taga ng palakol doon ibinubuhos ni Jordan ang kanyang galit hanggang sa naibuwal niya ang puno. Naghahabol ng hininga sa pagod na napaupo si Jordan. Nakayukong nakangiti siya dahil nakaya niya. Merienda ka muna, Apo. Mahusay. Ngayon, nakita mong kaya mo pala, hindi ba? Kapag ginusto, walang imposible. Salamat po, La. Kaya ko po pala. Sabi nila mind over matters. Kapag inisip, kaya mong kaya mo. Posibleng magagawa mo. Ang masama lang, nauuna ang negativity sa isip, kaya hindi makaya. Pwede niyo po ba akong turuan ng martial arts? Kagaya ng ginawa niyong pagtuturo kay Daddy Lola. Para kayanin ko rin ipagtanggol ang sarili ko. Abay, pwedeng-pwede. Kaya lang hindi mo kailangang matuto para gumante, ha, Apo? Para ipagtanggol din lang ang nangangailangan ng tulong, lalo na't mahal mo sa buhay, kung hinihingi ng pagkakataon. Alam ko po yun, La. Kaya nga po gusto kong matuto. Kaya lang po bukas na lang po tayo magsimula. Kasi po masakit na ang buong katawan ko ngayon eh. Habang kumakain sila ng hapunan, ramdam ni Jordan ang sakit sa buong katawan at nanghihina ang katawan niya. Pansin yun ni Lola. Kaya nang matapos silang kumain, sinabi ni Lola sa kanya ang nakasalang sa kalan na malaking kaldero ay pampaligo niya. Nilagang dahon ng kamyas at suha para mawala ang pananakit ng katawan. Walang reklamong sinunod naman ito ni Jordan. Sabi niya ay naginhawaan siya at nakatulog ng maaga ng gabing yun. Sige, sugod! Tikman yung kamong bakal ko! Isa ka pang kumagat! Ikaw na ang bongga! Ikaw ang dapat unang inoon! Pwes, tapusin na natin ang hungang na yan!
Apo, sa likod mo! Ang lanseta sa dibdib mo itarak! Akala niyo duwag ako ha? Akala niyo lang yon. Ang husay mo, Apo! Napaslang mong lahat, pati na ang pinuno nila! Babangasin kitang salot ka! Ungas na to. Sa isang iglap, napakita din ni Jordan ang kanyang gilas sa pakikipaglaban. Talas ng pakiramdam at lakas na pambihira. Malinaw na paningin na hindi na kailangan pa ng salamin. Katawan na hinubog sa pag-iensayo sa pakikipaglaban. Yan ang mga katangiang nagpatingkad sa kagwapuhan ng alaga ko. Pero may istorbo. Jordan! Jordan! Hoy! Ay! Diyos ko, nananaginip pa yata to. Sasapagin ako ay! Sorry. Ang lola ko nasaan? Akala ko totoo na. Panaginip lang pala. Ay! Nasa labas. Kausap niya yung mga tanod. Halika na, doon ka magkape. Anong masakit sa katawan mo? Pareho tayong parang mga panda sa mga black eye natin sa mukha. O, Apo, gising ka na pala. Halika dito. Magandang umaga po, lola. Eto si Caselo, albularyo sa Lorenzo. Diyan sa kabilang baryo. Eto naman ang apo ko, si Jordan, bunso ni Ernesto. Nakangiting titig na titig daw si Caselo kay Jordan dahil lumabas siya ng bahay na walang suot na salamin. Iniabot nito ang kanyang kanang kamay kay Jordan at napatingin siya kay Lola Narda. Naunawaan naman niya ang senyas ni Lola na ibig sabihin na ay magmano siya. Pati ang mga tanod na kaharap nila nakatitig lang din sa kanya, kaya parang nahiya siya sa mga bisita. Alam ni Jordan kung bakit, dahil sa mga pasa niya sa mukha. Pero si Lola na ang pumawi ng hiya na naramdaman niya. Kamukhang kamukha mo kasi ang iyong ama. Kaibahan lang medyo payat ka. Ang ama mo kasi nung binata nako, maskulado. Abay anong tikas. Kaya nung nanliligaw palang kison niya, hindi nga makuhang pagsungitan ng tiyuhin ng mami mo. Abay, ano ba nga hanapin sa kanya? Magandang lalaki, magalang at mabait. O sige nga. Ano po? Paano niyo po nalaman yun, la? Aba taga Lorenzo ang mami mo, Apo. Kilala ko ang pamilya ng mami mo. Doon lumaki ang ina mo kagaya ng daddy mo. Pareho silang ulilang lubos sa magulang. Tinadhana silang magkatuluyan. Pasensya ka na, Apo, kung wala kayong masyadong alam tungkol sa pinagmula ng mga magulang nyo. Ako ang nagsabing lumayo sila dito para magsimula ng bago sa ibang lugar. Ngayon ko lang po nalamang taga rito rin pala sa bayang to si Mami. Lola, excuse mo na po. Magluluto po muna ako ng tanghalian. Ay sige, maganda yung naisip mo at nang dito na kumain sila Caselo at itong mga tanod na kasama niya. Matapos ang tanghalian ay nagpaalam na ang mga bisita ni Lola Narda. Hindi nawaglit sa isip ni Jordan ang usapan nilang maglola na magsasanay siya ng martial arts. Bihasa si Lola sa judo at karate, maging sa paggamit ng arnis at espada. Astig si Lola Narda, di ba? Ang nalalabing oras ng hapong yon ay ginugol nila sa pagsasanay sa likod bahay. Kaya nang maghapunan, napansin niyang malakas siyang kumain na parang ginutom ng 3 araw. Lola, matanong ko lang po. Bakit po marami kayong tattoo sa katawan? May Criminal record? Wala po. Dito nang gagaling ang lakas na taglay ko. Talaga po, Lola? Paano po kayo nagkaroon yan? Pamana ito ng aking ama na tinanggihan naman ng ina ng daddy mo. Kagaya nitong si Leon na nasa braso ko. Siya ang nagbibigay ng bangis ko sa pakikipaglaban. At itong kabayo naman ang nagbibigay ng tulin sa aking tumakbo ng mahabang distansya. At itong mga Arabic na letrang nasa likod ng mga binti ko,
ay mga simbolikong nagbibigay ng nakamamanghang bagay na minsan ay nagagamit ko. Anting-anting po ang mga yan, La. Si Dada rin po. Mayroong mga tattoo sa katawan. Oo, sa kanya ko ibinigay ang iba para maproteksyonan ko ang ama mo kahit malayo siya sa akin. Pero hindi sapat ang anting-anting para proteksyonan ang sarili at mahal natin sa buhay. Kailangan din nating maging hasa sa sariling kakayanan sa pakikipaglaban. Kung sana lang hindi tumanggi ang ina ng ama mo, sana ay buhay pa silang mag-asawa. Ayon daw sa Lola Narda niya, ang ama ni Ma'am Sonia at ama ni Sir Ernie ay magkalabang mortal sa politika na humantong sa nakakagimbal na ubusan ng buhay. Ang akala ng marami, nagpataya na magkabilang kampo, ngunit ang katotohanan ay mga aswang ang kumitil sa buhay na magkabilang pamilya. Ang salarin o mano ay isang politiko na lahing aswang. Alam ng mga magulang nila ang posibleng mangyari kaya si Ernie ay nasa pangangalaga ni Lola Narda at si Sonia naman ay kay Lolo Carling. Ngunit nang maganap ang pagpaslang sa magulang ni Ernie ay nandoon siya sa kanila. Mabuti lamang at pinatago siya ng kanyang ina sa cabinet sa ilalim ng lababo. Ganun pa man ay nakita ni Sir Ernie ang pagpaslang sa magulang niya. Alam ni na Lola Narda at Lolo Carling ang katotohanan kaya hindi sila humadlang sa pag-iibigan ng dalawa noon. Pinalayo sila upang hindi madamay ang kanilang pamilya dahil maaaring pumasok din sa politika si Sir Ernie o Ma'am Sonia para makaganti sa mga salarin sa pagkamatay ng kanilang mga magulang. Naiganti ko naman ang ina at ama mo, Apo. Marami ng mga aswang ang napaslang ko. Kabilang na doon ang tunay na punot dulo ng kamatayan ng mga kapatid ko. Pero buhay pa ang mga anak nila. Hindi nga lang namin kilala. So, totoo pong may mga aswang dito sa probinsya, Lola? Meron. Kaya nilang mag-anyong kahit ano para linlangin kahit sino. Kaya kailangan mo ng talas ng mata, pangamoy at pakiramdam para hindi ka nila maisahan. Alam mo, Apo, nasasabi kami sa inyong magkakapatid na makauwi dito. Pero hindi naman namin mapilit ang mga magulang nyo kasi kami mismo ang nagpalayo sa inyo. Pero ang ama mo na ang nagpauwi sa iyo dito. Kaya alam kong delikado para sa iyo ang manatili dito. Maliban na lang kung handa kang matutunan ang ipagtatanggol ang sarili mo, ay tiyak kong mawiwili ka rito. Pasensya na po, La. Wala kaming alam sa pinagdaraanan ni na Daddy at Mami. Kaya pala ganun si Dad sa akin. Ngayon po, naintindihan ko na siya. Hindi ako pwedeng mahina habang buhay at laging iiwas na lang. Nang gabing yun, naghahanda si Lola Narda para sa pagroronda. Nagpresenta si Jordan na sumama sa lola niya. Palabas na sila ng bahay ng saktong pagdating ni Ever, kaya sumama na rin ito. Mula sa tarangkahan ng baryo hanggang sa hangganan ng Lorenzo ay naabot nila. Tahimik ang kapaligiran nang marinig nila ang pagaspas ng animoy malalaking ibon. Ano yun? May paparating. Humanda kayo mga kasama. Lola, ang dami nila! Dadagitin tayo! Apo, huwag kang lalayo sa akin. Hawakan mo itong itak. Huwag kang mag-aatubiling gamitin yan kapag lumapag ang mga paa nila sa lupa. Opo, Lola. Wala nga atras! Sipatin niyo sa puso at ulo ang target! Sugod! Diyos ko po. Patapangin niyo po ako. Mga ungas kayo! Si Lola Narda! Nahablot ng aswang! Jordan! Tulungan mo si Lola! Lola! Mga salot kayo! Ah! Kahit sugatan na si Lola Narda ay mabilis pa rin siyang kumilos dahil hasadi ng mga tanod sa ganoong pagkakataon ay nagupo ang mga aswang na sumalakay. Nakita nilang bumagsak si Lola kaya apurahan silang kumilos na maiuwi sa bahay ang sugatang Lola.
Nang ililis ni Jordan ang suot ni Lola Narda ay mayroon siyang 3 mahabang hiwa ng matatalas na kuko ng aswang sa likod. Para maampat ang pagdugo nito, nilagyan ni Jordan ng kapeng pulbos. Nangingilo si Jordan sa haba ng sugat ng lola niya, kaya habang pinupunasan niya ang natuyong dugo at nabuong kape, ramdam ng lola niya ang panginginig ng kamay ng apo. Nagpatuloy ng pagroronda ang mga tanod kaya naiwan na sila sa bahay. Nararamdaman kong humihina na rin ang katawan ko. Gusto ko sanang maisalin ang aking kakayahan para mahasa ko siya paggamit nito bago ako tuluyang humina. Wala po ba kayo napipili dito sa mga tanod niyo, Lola Narda? Maraming kwalipikado sa kanila. Halos lahat sila. Pero ang maaari lang na mag-angkin nito ay kadugo ko, pwedeng anak, pwedeng pamangkin. O kaya'y apo. Oh, ba't di mo po ipasa kay Sir Ernie o kay Jordan? Ang totoo nito, isang bahagi na ng anting-anting ko ay naipasa ko na kay Erne. Nung nakita kong handa na siya sa responsibilidad ng agimat, naibigay ko na sa kanya. Etong natitira sa akin ay 2 hati pa. Sa apo at ang matitira ay sa akin hanggang kung kailan ako bawian ng lakas. Sabi ni Jordan, lahat ng mata ay sa kanya. Hindi daw siya makakibo dahil sa mga salita ni Lola Narda sa kanya. Tumutukoy kung tatanggapin ba niya ang agimat para makagaan sa lola o tatanggihan. Pero sa palagay daw niya ay hindi niya kakayanin dahil pakiwari niya sa sarili ay mahina. Nasa malalim na pag-iisip si Jordan nang kalabitin siya ni Ever. Naiintindihan mo ba ang sinasabi ni Lola? Oo. Kailan parang hindi pa ako handa. Kung may handa mo ba, apo, ang sarili mo ay tatanggapin mo. Opo, Lola. Gusto ko ding makatulong sa mga mahihina. Kaya ko ding protektahan ng iba. Mabuti naman, apo. At may malinaw kang layunin sa pagtanggap kapag naihanda na kita. Sige po, Lola. Kaya na po sa kwarto niyo para makapagpahinga na po kayo. Hindi nakuhang makatulog agad ni Jordan. Binabantayan niya ang kanyang lola. Magkaharap sila ni Ever na umiinom ng kape pero walang umiimik sa kanila. Malalim ang iniisip ni Jordan. Nagkatinginan silang dalawa nang makarinig sila ng pagaspas ng pakpak at alam na nilang dalawa na tangid yun. Mabilis na tumayo si Jordan at kinuha ang itak ng lola niya. Lalabas na siya nang pigilin ni Ever ang kanyang kamay. Umiling ito sa kanya at sinenyasan siyang maupo. Pero hindi nagpapigil si Jordan. Lumabas siyang matatagang tayo at mahigpit ang hawak sa itak pero wala namang nandoon sa labas. Pagpasok niya sa loob ay namamaluktot sa upuan si Ever sa takot. Hindi na siya kinibupan ni Jordan at nahiga na lang si Jordan sa mahabang upuang katapat niya hanggang tuluyan na siyang nakatulog. Bangon na kayo. Tanghali na. Lola, kumusta na pong pakiramdam niyo? Dapat nagpahinga lang po kayo eh. Ako, okay na ako. Malakas pa ako sa kalabaw ngayon. Huwag kang masyadong mag-alala sa akin. Ayos na ko. Tingnan mo tong sugat ko, tuyo na. Naghihilom na nga po, Lola. Paano po nangyari yun? Napagaling ako ng tatong Arabiko. Kita mo, nabawasan na sila. Ganyan ang mga yan. Sa tuwing sasaluhin nila ang buhay ko ay naglalaho na sila. Ang nananatili lang ay ang mga tatong proteksyon at nagbibigay ng lakas sa akin. Pero humihina na nga ang katawan ko kaya hindi ko na din kakayaning suplayan ng resistensya ang mga anting-anting ko. Kaya maghanda ka, apo. Opo, Lola. Sisikapin ko pong maging handa. Kahit kinakabahan po ako. O siya, dulog na at kumain na tayo. Dalagang Tareng, bangon na! Kain na tayo! Nang hapong yun ay nagpatuloy si Jordan at Lola Narda sa pag-ensayo. Ramdam ni Jordan ang malaking pagbabago sa kanyang sarili.
may lakas na kusang lumabas sa kanyang katawan. Mas nagiging matalas ang kanyang pakiramdam. Sinanay din siya ni Lola Narda sa paggamit ng iba't ibang mga sandata. Sabi ni Lola Narda sa kanya na tama daw si Sir Ernie na may natatagong lakas si Jordan na kailangan lang na pag-aralan kung paano ito lalabas ng natural. Kaya ng gabing yun, muling isinama ni Lola si Jordan sa kanilang pagroronda. Lola, ang tagal niyo naman po. Kanina pa ako naghihintay dito eh. Oy, Jordan, magaling na mga pasamo sa mukha. Bakit ang sa akin hindi pa? Oh, ha? Wala na ba? Siguro dahil sa mga daong pinapaligo ko. Sasama ka ba uli, Ever? Ay, maganda yan. Nagiging kapaki-pakinabang ang maskuladong katawan mo. Doon na muna tayo sa hangganan ng baryo magpunta mga kasama. Opo, Lola. Para magkaroon naman po ako ng saysay sa kasaysayan ng pulinaryo. Parang may paparating na. Oo, haya na sila. Alis to mga kasama. Sibatin nyo! Oh, Diyos ko. Ang dami nila. Papalapit sila sa akin. Ungas ka. Isa ka. At ikaw din. Babaliin ko ang pakpak mo. Oh my gulay! Ang lakas mo pala, baby! Ay, kapayong bakla! Ayot pa! Saluhin mo ang kamao ko. Eto ba? Bakit nga ba mayroong mga aswang na nanggagambala sa Pulinaryo at San Lorenzo? Kasi may natitirang kapamilya doon sa Pulinaryo si Sir Ernie at yun si Lola Narda. Sa San Lorenzo naman naroroon ang pamilya ni Ma'am Sonia na sumumpang uubusin nila ang mga aswang na may kinalaman sa pagkamatay ng mga magulang ng mga amo ko. Pero nagulat silang lahat sa gilas na ipinakita ni Jordan ng mga sandaling yun kasi si Jordan lang ang pinabayaan ni Lola Narda na kumilos upang masukat niya ang kakayanan at lakas nito. Sinunog ng mga tanod ang mga naghihingalong aswang hanggang sa maabo sila. Tumuloy ang grupo kina Caselo. Kahit gabi na ay nagdatingan ang angkan ni Ma'am Sonia nang malaman na ang anak na bunso ay naroroon. Sabik ang mga kamag-anak na makita at makilala si Jordan. Masaya po akong makilala kayong lahat dito. May kamag-anak pa pala kami bukod kay Lola Narda. Pero huwag kang magagalit sa daddy at mami mo, apo. Kung bakit hindi nyo nakalakihang makilala sila agad dito, ha? Pinoprotektahan lang nila kayo. Mamaya na daw po tayong lahat mag-uwian at magpapaluto si Caselo ng arroz caldo para sa ating lahat. Doon na daw tayo sa tita mo. Ayun, gumagawa siya ng ginataang kamuting kahoy na may pinipig. Saka doon sa isang bahay naman na yun, naglalaga ng bagong aning mais. Nako, sakto po Lola. Ginutom nga po ako ng engkwentro natin kanina. Taig pa nila nakakita ng artista, oh. Ay, tingnan mo, natataranta sa paggagayak ng makakain natin. Pogi mo naman kasi. Hinay-hinay lang naman ang hima sa likod ng apo namin. Everesta, baka mapudpud yan. Hayan po mga kasityo pangil, nasubok na nila ang lakas at tapang ng alaga ko. Hindi lang yun, sabi nga ni Ever, daig pa nila ang nakakita ng artista. Talaga naman, may taas siyang pwedeng pang NBA. Hindi naman siya masyadong payat. Ika nga'y katawang pang modelo, pisoy at higit sa lahat taglay niya ang mukhang Latino. Kaya ipagpatuloy na natin. Hating gabi na sila nang makabalik sa Pulinaryo. Nagpatuloy silang magronda hanggang alas 4 ng umaga. Alika na, apo. Matulog na kita. At daig pang kuliglig itong si Ever kung maghilik. Kaya nga po, napagod ang dalagang taring. Hindi na pagod. Nasobrahan ka mo ng busog. Halika na, apo. Ay, teka lang. Yung arenela ko pula. Lola, salamat po sa pagtsatsaga yun na turuan ako ha. Ngayon, napapakinabangan ko na. Lagi mong tatandaan, apo.
Hindi natin dapat sukuan ang taong mahalaga sa akin. Lalo na at sila'y mahal natin sa buhay. Hindi natin hangad ang maghiganti, pero kailangan nating ipagtanggol ang ating sarili at ang mga taong baryo. Sabi ni Jordan, tanghali na naman nang sila'y magising. Ginising siya ng amoy na nagmumula sa niluluto ni Lola. Kare-kare. Ito ang paboritong ulam ni Jordan. Habang kumakain sila ng tanghaliang yon, matamlay si Lola Narda kahit nagpapatawa ito. Ang mga pagmamasid ni Jordan ay hindi nakaligtas sa matalas na pakiramdam ni Lola. Kumain ka na lang muna, Apo. At ikaw naman, Ever, ipamalengke mo ko mamaya ha. Naubos ng istak kong nyog dito. Ipakain mo na din ang iba. Sure, Mother Nature. Pero uuwi po muna ako nang makapag-shower to shower naman ako. Amoy binubura na po ako eh. O sige, hindi pa ba umuwi si Tisay? Bakasyon na. Baka po ngayong linggo. Ay naku, salamat po Lola. Nabanggit niyo si Tisay. Magluluto po ako ng bilo-bilo. Paborito yun ng bunso ko eh. Sino pong Tisay, Lola? Anak mo, Ever? Hindi anak ni Ever si Tisay. Kapatid niyang bunso yon. Nako, pabait na kuya, ate yang si Ever. Nagsasakripisyo yang hindi matapos ng koleyo at namasada na lang habang pinag-aaral yung bunsong kapatid. Si Laila, Tisay ang palayaw niya. Mestiza kasi kaya Tisay ang tawag sa kanya noong bata pa eh. Nakatandaan naman ang tawag na yon. Wow! Saludo ako sa'yo, Ever. Sinasakripisyo mo ang future mo para sa kapatid mo. Pero ikaw, wala ka bang planong mag-aral ulit? Una, salamat. Pero hindi ko sinolo ang pagpapaaral kay Tisay ano. Si Lola Narda ang kanyang totoong sponsor. Ako, support lang. Baon at pamasahe lang ang sinagot ko. Tsaka, hindi lang naman si Tisay ang pinag-aaral dito ni Lola. Marami sila. Ang iba nga nakapagtapos na. Gaya ni Tisay na teacher na ngayon. Yun si Lola Narda, mga tagapakinig. Hindi lang siya basta matapang na kapitana na may anting-anting. Isa din siyang pilantropo. Dahil nag-iisa lang sa buhay, tanging si Sir Ernie lang ang pamilya niya. Kaya ang kanyang pensyon ay ginugugol sa mga scholar niya. Pero wait, hindi lang pala si Lola ang tumutustos sa kanila, pati pala sila Ma'am Sonia at Sir Ernie ay tumutulong din sa mga scholar na yon. Katunayan ito, isa ako sa mga natulungan lang makapag-aral sa kolehiyo. Ayon pa kay Lola Narda, itinutuloy lang ng pamilya nila ang naumpisahan ng mga magulang ni Sir Ernie. Kaya sa mga nalaman ni Jordan, proud na proud siya sa pamilyang kinabilangan niya. Nang hapong yon, habang nagkakape sila ng lola niya, pansin pa rin ni Jordan ang tamlay ng lola niya. Lola, bakit po hindi ko na mahubad ng bangle na isinuot niyo sa akin nung nagpupulak ako ng puno? Nung una, maluwag lang to, pero ngayon, parang dumikit na yata sa balat ko. Ha? Talaga, Apo? Kung ganon, ikaw ang napili ng mga agimat na magmay-ari sa kanila. Kasi 3 lang ang pulselas na kagaya niyang suot ko. Sa daddy mo ang isa at yang suot mo. Kapag kumapit sa iyong katawan ang mga kapangyarihan niya, gusto ka nila. Mapapasayo ang kobra at alakdan. Sa daddy mo ay taglay niya, tigre at hunyago. Sa akin ay maiiwan pa ang dragon, Pegasus at mga letrang ito ng sinaunang Arabikong na nagtataglay ng kakaibang lakas. Ibig mong sabihin, gusto nila ako? Pero sa tingin ko, hindi pa ako handa. Nakaya mo na nga po. Hindi mo ba naramdaman kagabi ang lakas na taglay mo? Ay, sa isang suntok mo lang, nabasag mo ang mukha ng mga aswang. Ikaw lang ang kumilos kagabi Oo nga po Ang lakas ko nga po kagabila. Huling na nga po nang mapansin ko yon. Pero kailangan ko po ng tulong nyo. Hasahin niyo pa ako kagaya ni Daddy. Naku, apo ko, matutuwa ang ama mo. O sige,
ipagpapatuloy natin ang pagsasanay ngayon din. Tayo na! Sa umaga ay nag-iigib siya ng tubig pagkatapos ay bahagyang pahinga. Pinuputol ni Lola ang mga punong overdue sa kakahuyan upang gawing panggatong. Sa pagsapit ng gabi, muling sasama sa pagroronda. Ilang araw din ang ginugol ni Jordan sa pagbabatak ng katawan sa gawaing yun. Hanggang sa pati mga tanod kasama na rin sa pagsasanay. Bumuo ng grupong makakasabay ni Jordan sa pagsasanay ng karate. Dahil na rin sa mga teknik na itinuro ni Lola, nabuo ang kumpiyansa ni Jordan sa sarili. Sa pagkakaalam ni Jordan, sa tulong na rin ng agimat na natanggap niya ay mas napabilis ang pagbabago ng katawan niya. Habang nagpapahinga sa ilalim ng kawayan ng mga nagsasanay, dumating si Ever na kasama si Tisay. Good afternoon po, Lola Narda. Namiss ko po kayo. Ay, nako, namiss din kita. Lalo kayatang gumanda ah. Hindi halatang stress ka sa mga estudyante mo. Ay, alam ko po ang panlaban sa stress. Hindi ko nalilimutan ang itinuro nyo. Lola, ang ganda naman ito. Ay, oo nga pala, Laila. Ito ang apo ko, si Jordan. Isang math teacher. Apo, ito naman si Ma'am Laila. Tisay kung tawagin namin siya dito. Guro din siya sa bayan. Elementary naman siya. Hi, I'm Jordan. Nice to meet you, Ma'am Laila. Likewise, Sir Jordan. Gwapo naman ito. Macho pa. Ay, bakit naman ganon? Nung dumating si Jordan dito, walang ganyang eksena ng pagpapakilala sa akin. Bakit kay Tisay? May ganyan-ganyan pa. Naku, may pa-shake hands pa kayo ah. Siyempre, napuno ng tawanan ng bakuran ni Lola Narda dahil sa pakengkoy na banat ni Ever. Pero ayon kay Jordan, hindi niya maitago ang paghanga kay Tisay, Sir Jupiter. O di ba, ang dating mahiyain, ngayon may kumpiyansa na sa sarili. Kung dati ayaw ipakita ang katawang maribs lang, ngayon kahit na may babaeng kaharap, di nahiyang dumisplay ng walang t-shirt. At halata naman daw kay Tisay na attracted ito kay Jordan. Pansin daw na hindi kumukurap sa pagkatitig sa kanya. Lalo namang nabulabog ang lahat ng maghain na si Ever at Lola Narda ng ginataang bilo-bilo. Kain lang kayo ha. Marami tong niluto ng ate ko. Joke. Salamat kuya, ang sarap. Walang anuman. Mabuti naman at nagustuhan mo. Inutang ko yun kay Lola Narda at pinabili ko ng sangkap nito. Bayaran mo na lang ha, bunso. Masarap nga. Thank you sa libreng merienda. Ay hindi lang po ikaw sir ang magbabayad. Lahat kayong mga tanod. 30 pesos ang mangkok ano? O ikaw Teban, nakakadalawa ka na. 60 na yun ah. Ikaw talaga, oo. Gugutumin ula mga yan sa mga tirada mo eh. Siya nga pala, Tisay. Magluto tayo ng ginatang tambakol ng matikman ng apo ko ang specialty mo. Sige po Lola. Ngayong hapunan po ba? Oo, nagpabili na ako sa kuya mo. Kahapon pa. Matalas talaga ang pakiramdam ni Lola Narda. Siya na ang gumawa ng paraan para magstay si Tisay doon hanggang gabi. Kasi daw nakikita ni Lola ang mga titig ni Jordan kay Tisay. Kaya habang nagluluto ng hapunan ay nagpatuloy ang mga tanod at si Jordan sa pag-iensayo. Nang sumapit ng hapon, nag-uwian na ang mga tanod. Habang nagpapahinga si Jordan naman sa ilalim ng kawayan, nahiga siya sa papag na nandoon. Tinamaan yata ako kay Tisay. Kaya lang hindi ako marunong manligaw. Paano kaya? Sa pelikula na napapanood ko, may bulaklak at chocolates pa. Saan naman ako kukuha ng bulaklak dito? Kaya lang, may boyfriend na kaya siya? Wala pa naman. Ha? Kung sakali, ikaw pa lang. Kanina ka pa ba dyan? Narinig mo bang sinabi ko? Oo, alam mo Sir Jordan, kaya hindi kita pinag-isipan ng hindi karapat-dapat kasi inire-reserba kita sa kapatid ko. Oh, talaga ba?
Paano mo naman nalaman na magugustuhan din ako ng kapatid mo, Aber? Ay, basta. Alam ko ang mga type niya. Saka, gusto siya ng lola mo para sa'yo. Pati ng daddy mo. Wish niya na magustuhan mo si Tisay eh. Setup yata talaga ang pangyayari dito sa akin ah. Well, magandang pangyayari to kung sakali. Lahat pala sila boto kay Tisay eh. Mabilis na lumipas ang oras doon kaya ng hapunan excited din si Jordan. Siyempre hindi nila alam ang mga ayaw at gusto ni Jordan sa pagkain. Hindi naman daw talaga nasarapan si Jordan sa ginataang tambakol dahil maanghang ang luto nila. Hindi kasi mahilig si Jordan sa ganoong pagkain. Pero dahil luto ni Tisay, napilitan siyang kumain. Pero nahalata ni Lola na hindi nasisiyahan si Jordan sa kinakain dahil panay ang inom nito ng tubig. At dahil maputi siya, kita sa mukha nito ang pamumula. So, to the rescue ang Lola. Ay apo, tikman mo itong pritong tambakol. O ganyan yan bago ipaksiw at lagyan ng gata at sangkaterbang sili. Salamat po, Lola. Masarap po. Mas okay to kapag may ketchup. Ay, hindi mo ba nagustuhan ng may gata? O masyadong marami yata ang sili? Nako, pasensya ka na ha. Dito kasi ginagawa lang panghimagas ng sili, lalo na si Lola Narda. Hindi. Masarap naman. Okay lang. Kung ano nakagawaan nyo dito, ayos yan. Nako, ano ba kayo? Sanay yan sa mga sosyal na pagkain ano? Pero ramdam naman namin nakikibagay ka sa amin. At magandang sinyalis yan na pwede ka kahit saan ha? Ay, hayaan mo na. Sa susunod, bahagyang anghang na lang. Ay, bongga! May kasunod pa pala yan ha? Yun na nga bang sinasabi ng mga baraha eh. Dumali ka na naman, Everesta. Ikaw talaga. Sa probinsya, pagsapit ng 6:00 ng gabi kahit maliwanag, karamihan ng mga bahay sarado na. Hindi gaya sa mga syudad na halos hindi na natutulog ang mga tao. Dahil dito kila Lola, wala pang supply ng kuryente, mga gasera ang karamihang ilaw. Pero dito kay Lola, sabi ni Jordan, medyo level up na. Coleman ang gamit nila sa bahay at mayroong extra pang 2 na ginagamit ng mga tanod kapag nagro-ronda. Nang pauwi na sila Tisay at Ever, sinamahan sila ni Jordan. Buong summer vacation ka ba dito, Jordan? Oo. Kapag malapit ng pasukan, saka na ako uwi. Ikaw? Siyempre naman, taga rito ako eh. Pagbalik ko sa bayan sa pasukan, isasama ko na si Kuya Ever. Para siya naman ang pag-aaralin ko. Di ba, Kuya? Sure ba yun, bunso? Nako, sa wakas makakapagtapos din ako. Salamat naman. Oo naman, Kuya. Pangako ko yun, di ba? Oh, dito nang mundi naming palasyo. Halika, pasok ka muna. Malapit lang pala kina Lola ang bahay nyo ah. Sige. Akmang papasok na daw sila sa tarangkahan ng maulinigan ni Jordan na may sumisirit paparating sa kinaroroonan nila mula sa lupa, kasabay ng mainit na simoy ng hangin. Kinutuban siyang may kakaiba, pero hindi siya dapat magpakita ng kaduwagan dahil kasama niya ang babaeng umagaw ng atensyon ng pihikan niyang puso. Lumilindol yata. Pero parang hindi naman. Ano yung mga gumuguhit sa lupa? Mariosep, umaahaw na yata ang mga nuno sa punso. Ayun oh, parang may ararong gumagapang na mabilis sa lupa. Papunta dito. Ano yan? Atras kayo! Huminto sa tapat natin eh! Shoot! Diyos ko, aswang! Makakumag kayo! Lulumpuin kita! Ito ang dapat sa mga katulad nyo, mga hangal! Ay, grabe. Ang lakas mo talaga, Jordy. Nabasag mo ang ulo ng aswang na yan. Bakit berdang dung lumalabas sa nahating ulo niyan? Sandali, pupunta ako kay Lola Narda. Kailangan makita niya to. Are you okay? Nasaktan ka ba sa pagsambulat ng lupa? Yeah, I'm good. Thanks. Ang lakas mo, Jordan. Mana ka sa lola mo. Kaya ako natatakot umuwi dito eh. Merong mga ganitong gumagambala dito. Oh, sorry.
nayakap na tuloy kita sa takot ko. Yeah, don't worry, I'll protect you. Panalo. May payakap pa na bonus. Iba ang nagagawa ng pusong umiibig, di ba? Tumatapang. Ang dating refined gentleman, ngayon may pagkasimpleng brusko na ang dating. Hindi naman nagtagal, humahangos daw na dumarating si Lola Narda kasama ang mga tanod na armado. Nakita nilang lahat ang aswang nawala ng buhay. Isang botelya ang kinuha ni Lola sa kanyang bulsa at pinatakan ang aswang nawala ng buhay. Ito ang langis ng niyog na may orasyong ginawa niya kanina. Nagsindi ng tabako at ang palito ng posporo inihagis sa bangkay ng aswang. Naglagablab ito hanggang sa maabo. Kumuha na lang kayo ng gamit na magkapatid. Doon muna kayo sa amin habang nandito ka, Tisay. Pero Lola, bakit po? Nakakaya naman po, doon kami mag-stay ni Kuya sa inyo. Wala nang pero-pero. Bilisan nyo na. Kilos na, Ever! Tama si Lola. Doon muna kayo sa amin. Mas safe ka doon. Okay, kukuha lang ako ng mga gamit ko. Apo, eto na ang tamang panahon para tanggapin mo ang ikatlong bahagi ng agimat. Hindi ko pa ba natatanggap, Lola? Nasa akin na pong alakdan at kobra. Ang totoo, Apo, hindi pa sila ang nagbibigay ng lakas sa'yo. Ang ipinapakita mong lakas ay galing sa puso at isip mo. Bunga yan ng masidhing pagnanasang ipagtanggol ang iba at ang sarili mo. Pinababantayan lang kita sa kanila kung sakaling hindi mo pa kaya. Talaga po, Lola. Ibig yung sabihin, may ganun pala akong lakas. Sige po, kung sa tingin nyo karapat dapat ako sa ikatlong bahagi ng mga agimat, tinatanggap ko po. Nakakabiglang revelasyon galing kay Lola Narda, Sir Jupiter, nang makabalik na sila sa bahay ni Lola. Napag-usapan ng maglola na sa liit ng bahay, pagtatakahan na ng magkapatid kung saan pa sila doon matutulog. Kaya hindi na ngayon lihim ang underground. Ipinakita ni Lola sa kanila ang kanilang magiging silid. Hindi makapagsalita ang magkapatid habang itinutur sila ni Lola. Maging si Jordan ay namangha sa underground ng bahay ni Lola. Ligtas sila doon kahit sa ilalim pa ng lupa dumaan ang aswang. Mababasag ang bungo nila pero hindi makakapasok dahil ang dingding at sahig daw nito ay gawa sa tungsten, ang pinakamatigas na metal na ginagamit ng mga military sa kanilang mga armor o baluti at mga bala ng kanilang armas kagaya ng ginagamit ni Lola Narda na siyempre galing po kay Sir Ernie. Lola, salamat po ng marami ha. Sobra ng pagtulong niyo sa amin. May ipagtatapat ako sa iyo, Tisay. Sana ay wag mong masamain. Ano po yun, Lola? Pinapakaban niyo naman po ako eh. Ang iyong ama, si Manolo at si Ernie, ay matalik na magkaibigan. Silang dalawa ay mayroong kasunduan. Ang anak na lalaki ni Ernie, si Jordan, ay ipinagkasundong ipapakasal sa anak na babae ni Manolo. At ikaw yon sa takdang panahon kapag si Jordan ay sumapit sa edad na 21. Alam kong gusto ka ni Jordan. Nararamdaman ko. Pero kung hindi mo gusto ang apo ko, ay maaari ka namang umatras. Talaga po, Lola? So, pakakasalan ko si Jordan kapag 21 na siya? Correct yan, sister. Kaya nung nalaman kong si Jordan ang apo ni Lola na anak ni Sir Ernie, binantayan ko na. Kasi baka maunahan ka pa ni Marietta at ni Elvira. Pero kung di mo naman tipipay si Jordan, pwede naman ako magpakasal sa kanya. Kuya, grabe ka ha. Aagawan mo pa ako. Alam po ba ito ni Jordan, Lola? Nasaan po ba siya? Hindi. Wala siyang alam tungkol dito. Ayaw ipaalam ng daddy niya kasi hindi magugustuhan ni Jordan. Ayaw niyang minamanipulasyon ng kahit na sino. Ayun, naliligo at malamang na magpapapogi yun.
Ayun na nga po, ito na ang sinasabi ni Sir Ernie sa simula na this is for your own good and you'll thank me later. Una, nadiskubre ni Jordan ang totoo niyang lakas. Pangalawa, ang 3 bahagi ng anting-anting na deserve niyang matanggap. At ang pangatlo ay ang makilala ni Jordan si Tisay na laan sa kanya kahit noong bata pa sila. Matalino ang amo ko, hindi po ba? Kaya lang ang mga kasunduan pa lang yon ay hindi lihim sa kalaban ng pamilya ni Sir Ernie dahil ang kasunduan ay naikwento ng ama ni Tisay sa kasamahan sa munisipyo at ito ang dahilan ng kanyang naging kamatayan. Dahil ipinagkakasundo ng katrabaho niya ang anak na lalaki kay Tisay, ngunit tinanggihan na ito ng ama niya. Wala siyang alam na ang nakikipagkasundo ay leader ng mga aswang na tangid. At ang anak na lalaki ng napaslang na aswang ng amo ko ay nagbabantay na pala kay Tisay noon pa. Kasamahan ni Tisay ng guro ang aswang na yon, si Isagani na matagal nang nanliligaw sa kanya. Pero ilang beses na rin na binasted ni Tisay at malamang ang aswang na napaslang kanina ni Jordan ay ipinadala ni Isagani upang pinsalain ang aking alaga. Kaya para tuluyang maihanda ni Lola si Jordan, kailangan nilang isagawa ang ritual ng pagsasalin ng anting-anting. Mamayang hating gabi natin gagawin ang ritual, apo. Kailangang handa ka at buo ang loob sa lahat ng makikita mo. Opo, Lola. Handa na po ako. Pero la, hasain niyo po akong gamitin sila, ha? Siyempre naman, para pakinabangan mo rin sa mga angkop na pagkakataon. Lola, nakialam na po akong gumawa ng tsaa. Inom po muna tayo. Masarap to, Jordan. Tsaang gubat. Homemade ni Lola Narda. Ay, salamat, Tisay. Mabuti na isipan mong gumawa niya ng matikman ng apo ko. Salamat. Sige nga, tikman ko. Lola, hindi na po ba kayo sasama magronda ngayon? Susunod na lang kami ni Jordan mamaya. May gagawin muna kami. Pagkatapos ay pupunta tayo mamaya sa San Lorenzo. Sumama ka din mamaya, Tisay. Sige po, Lola. Gusto ko din makapasyal doon. Bago pa sumapit ang 12:00 ng gabi ay magkatalikod na nakaluhod sina Lola Narda at Jordan. Napapaligiran sila ng mga nakasinding kandila sa tahimik na pusod ng gubat na nasasakop ng lupain ni Lola. Kapwa sila walang pantas na damit upang malayang makalabas sa katawan ni Lola Narda ang mga anting-anting na tattoo na isasalin kay Jordan. Alagang anting-anting na laan kay Jordan. Lumabas ka sa akin. Yakapin ang tapang at katatagan ng aking apo. Gagamitin kayo sa kabutihan, sa pagtatanggol at paglaban sa kasamaan. Manatiling nakapikit, Jordan, at tanggapin ng buong puso't kaluluwa ang mga matatanggap mong biyaya. Tinatanggap ko po. At sumusumpang gagamitin sa kabutihan. Natanggap mo na ang bahagi mo, apo. Sandali lang at magbibihis ako. Sige po, la. Sabihin niyo po kapag tapos na. Nananatiling nakaluhod si Jordan at naghihintay ng hudyat ni Lola Narda. Pinatayo siya nito at pagdilat daw ng kanyang mga mata ay umiikot sa kanya ng nakalutang ang golden cobra, scorpion, agila at mga letra ng sinaunang alpabetong Arabiko. Pabilis ng pabilis ang pag-ikot ng mga ito sa kanya kasabay ng malakas na bugso ng hangin hanggang isa-isang kumapit ang mga ito sa katawan niya. Napapikit si Jordan ayon sa kanya dahil sa bawat pumapasok na anting-anting sa kanyang katawan ay may init itong dala. Hanggang pumayapa ang paligid. Dahan-dahang dumilat daw ang mga mata niya. May sinag na nagmula doon. Ayon sa aking ama na nagpasa ng lahat ng mga anting-anting, ay nagpasalin-salin na sa ating lahi sa maraming henerasyon.
Ang ina ng iyong ama ay hindi nakabahagi ng alinman sa mga taglay natin dahil siya mismo ang tumanggi na makabahagi nito. Kaya ngayong taglay mo ang kobra ng Eldorado sa iyong kanan at ang alakda ng mga sinaunang bathala sa iyong kaliwa. Nakapwesto ang agila sa iyong likod hanggang dibdib ay magsisilbi mong baluti. Walang matalas na patalim ang tatalab sa iyo nun. Sa bawat pakikipagtunggali ay magagamit mo sila. Gamitin mo lamang sa kabutihan, apo, para hindi ka nila pagtaksilan. Umasa po kayo, Lola. Nagagamitin ko sila sa mabuti at sa pagtatanggol sa mga mahal ko sa buhay. Alam mo naman kung paano sila itatago, hindi ba? Dito magsisimula ang bagong pahina ng buhay mo, apo. Tatag at paniniwala sa Diyos na ang mga nakamit nating ito galing sa Kanya. Opo, Lola. 2 beses sa plus pababa ay kusang magtatago ang mga ito. Pero makikita pa rin ng mga may taglay na agimat. Gaya yun ni Daddy. Tayo na po at naghihintay na sila sa atin. Oo nga, baka mainip sila. Ayon kay Jordan, ang pagkakaroon ng anting-anting lalo pat ito ay mga tattoo sa katawan ay hindi palamuti o pang-display. Mayroon itong malalim na kahulugan, responsibilidad at dapat buhayin sa pamamagitan ng lakas sa tao na nagtataglay ng isang anting-anting. At higit sa lahat ay ang pananampalataya sa Diyos na ang bawat isang anting-anting ay biyayang kaloob niya sa taong karapat-dapat magtaglay nito. Malinis na puso at hindi makasarili. Kaya nang matapos ang ritual na pagsasali ng mga agimat ay tinago sila ni Jordan sa paningin lamang yun ng iba. Ngunit ang totoo, hindi naman talaga na itatago. Kasama sina Jordan at Tisay sa pagruronda ng mga tanod sa pangunguna ni Lola Narda. Sa nakita nating aswang na umatake kina Tisay, ay kailangang dobling talas ng pakiramdam ang kailangan natin. Hindi lamang sila lumilipad, kundi kaya din nilang mag-arumbang sa lupa. Kaya ang mga itak na binigay ko sa inyo ay wag niyong aalisin sa inyong mga baywang. Talasan ang mga mata, ha? Oh, tayo na! Lola, may mga paparating po. Naririnig ko, apo. Humanda kayo. May paparating na naman. Jordan, ayun na sila. Diyos ko, dadagitin tayo! Dumampa kayo! Akin itong nauna! Manghiram ka ng mukha sa aso, ungas! Gaano ba sila karami? Yan ang tanong ni Jordan kay Lola Narda, Sir Jupiter. Hindi daw maubos ang mga aswang na tangid na yon. Mula nang dumating si Jordan sa pulinaryo ay napapadalas ang paglusob nila. Ayon kay Lola Narda, hindi sila kagaya ng mga aswang na alam ng karamihan. Umiinom lang sila ng dugo ng tao. Hindi rin nila kinakain ng mga lamang loob o laman ng tao. Para silang mga vampira. Pero may immunity sila sa sikat ng araw at namumuhay ding gaya ng mga normal na tao. Nakikisalamuha din sila nang hindi namamalaya ng karamihan na sila'y mga aswang. Kaya sila ay nakakapag-aral din at nakakagala ng malaya. Pero kapag nakatsyempo sila ay sasaerin nila ang iyong dugo. Nang matapos ang engkwentrong yon, nagbantay pa sila hanggang mag-uumaga na. Jordan, bakit naman kamay lang ni Tisay ang hinahawakan mo? Pwede namang hawakan ng kamay ko kahit pasmado to. Ay! Oo nga no. Teka. Magjowa na ba kayo at may pa-holding hands na kayo? Yes, kuya. Kaya kuya na kita ngayon. Kuya! Umuwi na tayo, mga kasama! Umaga na! Maraming salamat uli. Magkita-kita na lang tayo mamayang gabi. Sa sobrang pagod at puyat na ni Jordan, nakatulog siya ng mahimbing na hindi na niya namalayan na ginigising siya ni Tisay para mag-almusal.
Maging ang tanghalian ay hindi na rin siya nakakain dahil sa himbing ng tulog. Hindi na rin niya namalaya na pumunta sa bayan sina Lola Narda, Ever at Tisay para mamalengke. Habang namimili si Lola Narda sa karnehan, nakasunod naman si Ever. Nagpaalam si Tisay na gagawi siya sa prutasan. Habang abala sa pagpapakilo ng karne si Lola at nauulinigan nila ang ingay ng mga nagsisigawang tao sa gawin ng prutasan, kinutuban si Lola Narda, kaya mabilis siyang nagtungo doon. Lola! Lola, si Tisay! Hinahabol ko, pero hindi ko na naabutan! Anong nangyayari dito at nagsisigawan ng mga tao? Si Tisay, Lola! Nakidnap si Tisay! May babae daw sa pilitang isinakay ng 4 na lalaki sa kotse. At ayon sa batang nagsabi sa akin, yung Ma'am Laila daw na yon. Hinahabol ko po, La, pero hindi ko nabutan eh. Ano? Nakidnap? Sinong kumidnap? Umuwi na tayo at sa bahay malalaman natin kung sinong gumawa nun. Tayo na! Opo, Lola. Tayo na! Nang hapon yun, habang nag-iensayo si Jordan sa kakahuyan ay nakaramdam siya ng kakaiba sa paligid. Malakas ang ihip ng hangin. Malakas ang kabog ng dibdib niya sa hindi malamang dahilan. Nag-concentrate siya, ipinikit ang mga mata. Sa kanyang balintataw, ang agilang kanyang baluti ay lumipad ng mataas na sinundan lang niya ng tingin. Mula sa itaas ay sinusundan ng agila ang isang kotse na pumasok sa gubat. Sa di kalayuan, nakita niya ang isang bahay na luma. Isang babae ang ipinapasok sa loob. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib. Hindi siya nagkakamali. Si Tisay ang babaeng nagpupumiglas na pilit ipinapasok sa loob. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, alam na niya ang nangyari, kaya nang dumating sina Lola Narda at Ever, mabilis silang sumakay ng kotse upang puntahan ang itinurong lugar ng agila. Hindi kalayuan ang gubat na pinagdalhan kay Tisay. Sa di kalayuan, huminto si Jordan upang hindi marinig ng mga kidnapper ang pagdating nila. Mga tangid na mga lalaking yun. Bakit nila dinala si Tisay dito? Mga ungas kayo! Huwag kayong magkakamaling saktan siya! Tama ka po. Nakikita ko ang tunay nilang anyo. Mga hangal kayo! Anong kailangan niyo sa akin, ha? Wala kayong makukuhang ransom sa akin! Walang perang kuya ko! Hindi alam ni Tisay na aswang mga yun. Kailangan ko makalapit doon. May 2 gwardya. Ikaw sa harap, Jordan. Sa likod ako po pwesto. Sumunod ka sa akin, Ever. Pagsisisihan niyo to, mga kumag kayo! Itong bagay sa inyo! Ah! Buo ang loob ni Jordan. Alam niyang hindi ordinaryong tao ang mga kidnapper. Sa paningin ng normal na tao, sila ay mga normal din. Ngunit taglay ni Jordan ang matang agila, kaya maingat ang bawat kilos dahil nakasalalay ang buhay ni Tisay. At tama siya. Kailangang paganahin ang isip at hindi sugod ng sugod kahit may taglay pang anting-anting. Nakapasok si Jordan, ngunit matalas ang pang-amoy ng mga tangid, kaya namalaya ng 2 ang paglapit niya. Lapit mga ungas! Diyos ko, mga aswang pala to! Ungas ka! Heto ang siyot! Ah! Ah! Mag-iingat ka, Jordan! Para sa'yo, my love. Tapusin natin ang paghihirap niyong mga aswang! Mangisay kang parang palakawas! Ah! Ang lakas mo! Nahati mong mukha ng mga aswang! Ay! Ahas! Patayin mo! Huwag, kakampiyan. Nasaktan ka ba? Halika na. Palabas na daw sana sila, ngunit may narinig si Jordan na sasakyang paparating, kaya nagkubli sila at sinilip sa bukas na bintana kung sino ang dumating. Nang makababa ang mga ito ay nagbigay ng hudyat na paligiran ng bahay dahil nakita na nito ang 2 bantay na walang buhay at bumubula ang mga bibig. Ngunit ang huling bumaba ng sasakyan ay isang pamilyar na mukha. Tinitigang mabuti ni na Jordan at Tisay kung namamalikmata ba siya o ito ang katotohanan. Nalilito si Jordan. Isa itong patibong. Lumabas ka dyan! Sino ka mang magaling! Kung hindi,
ay sasairin ko ang dugo sa katawan ng lola mo! Sinong lalaki yun? Si Isagani yun. Co-teacher ko, ilang beses ko nang nabasted. Makulit pa din. Siya palang nagpakidnap sa akin. Lumabas ka dito, hangal! Ibigay mo sa akin si Tisay! At ibibigay ko sa iyo ang mahal mong lola! Paano naging co-teacher mo yan? Mukhang retirado na yan Matanda na ang swang na yan. Si Lola Narda ba yun? Paano niya nakilala si Lola? Hindi si Lola yon. Nililin lang niya ang paningin natin. Ayun si Lola sa likod Doon sila nag-aabang. Muling sumilip si Jordan sa labas at nakita niyang naglalabasan na ang mga pakpak ng mga aswang. Nagpasya siyang lumabas sila ni Tisay upang linlangin din si Isagani. Dahil ito rin ang senyas ni Lola Narda na nakasilip sa butas na dingding ng bahay. Lumapit ka sa akin dito, Tisay, at ibibigay ko ang lola niya. Huwag, Tisay! Nililin lang ka lang niya. Hindi siya ang lola ni Jordan. Dad, kayo po ba talaga yan? Oo, anak. Ako to. Mainam at kompleto pala ang angkan ni Emilio. Hindi na ako mahihirapang hanapin kayo isa-isa. Makakaganti na rin ako sa pagpaslang niyo sa ama ko. Lalong lumakas ang loob ni Jordan nang punitin ni Sir Ernie ang shirt niya at lumantad ang mga pamilyar na tattoo ng ama sa katawan. Kaya tama ang mga nakikita ng matang agila ni Jordan. Nagbigay ng hudyat si Isagani kaya handa nang umatake ang mga tangid. Lumabas sa mga pakpak nilang gaya ng sa ibong uwak. Sairin ang mga dugo ng mga yan! Maliban lang sa babae yan! Sugod! Babasagin ko mga mukha nyo! Saluhin niyo ang mga balang ito! Halika na, Ever! Nasa harapan ng mga kalaban! Walang kwenta ang mga aswang na ito! Hayan, naging abo na! Saan ka pupunta Isagani? Itong sa'yo! Lola! Tigok na mga aswang Kaya pwede nang lumabas sa lungga. Naubos ang mga tangid na aswang. Kusang nasunog ang mga bangkay dahil sa mga kamandag ng mga agimat namin. Maging ang bala ng baril ni Daddy ay pilak na matagal na pala niyang pinaghahandaan ang ganitong laban. Pero nakilala ni Tisay na ang mukhang 25 ni Isagani ay 70 na pala. Ito ang pamilya na salarin sa pagkamatay ng lola at lolo namin. Bumalik kami ng Pulinaryo at kinausap ako ng masinsinan ni Daddy. I'm so proud of you, Sam. Alam kong lahat ang nagawa mo dito. Hindi kita pinapunta dito para parusahan ka o i-torture. Gusto ko lang matutunan mong ipagtanggol ang sarili mo. Unahin ang mas mahalagang bagay kaysa sa mga pwede pa namang maghintay. I just want you to be alive, productive, at matutuhan mong tumingin sa ibang anggulo ng buhay, anak. At hindi totoong hindi ko nakikita ang galing mo. Kitang-kita ko, anak. Hangang-hanga ako sa katalinuhan mo. I know, Dad. And thank you po. Ngayon naintindihan ko na mga sinasabi niyo sa akin nun. I love you, Dad. Oh, magkape muna kayong mag-ama. Masyadong seryosong usapan Mama, salamat po sa pagtsatsaga sa apo niyo, ha? Nahanap din niya ang lakas na gusto ko para sa kanya. At ang bahagi ng anting-anting na para sa kanya na maipapamana pa niya sa magiging apo ko. Abay, mabait na bata si Jordan. Parang ikaw din. Marespeto at mapagmahal. Nakita ko sa kanya ang mabuting puso. Salamat din na po at hindi mo ako iniwan noong nasugatan ako. Wala po yan. Mahal ko lang po kayo kaya di ko kayo kayang pabayaan. Heto na pong suman, Jordan. Sir Ernie. Thank you. You can call me Daddy. Ito ang kwento ni Jordan ng kanyang hindi malilimutang tungkol sa mga aswang. Nagpakasal sina Jordan at Leila o Tisay pagkalipas ng 1 taon.
Nabiyayaan sila ng 3 anak na lalaki. Natapos din ni Jordan ang kanyang PhD. Sa kasalukuyan siya ay isa ng school principal at si Tisay naman ay master teacher. Madalas na umuwi sila kay Lola Narda upang makasama ito. Maraming salamat po, Sir Jupiter, sa pagkakataong ibinigay ninyo sa akin na maibahagi ang kwento ni Jordan. Muli, ako po si Zenny na isang nurse dito sa Ontario, Canada. Maraming salamat sa iyo, Zenny, sa pagbabahagi ng kwento ni Jordan. Maraming aral ang napulot sa kwento ng buhay ni Jordan. Isa na dito ang sinasabing, sumunod ka muna bago ka sumuway. Hindi po ba, dear listeners, ang pagmamahal sa anak hindi po nasusukat sa pagbibigay lamang ng mga bagay na material. Ang pagtuturo sa kanila kagaya ng nakalakhan ni Jordan na mapagmalasakit. May mga planong naaayon sa ating mga kagustuhan para sa mga anak na nakakabuti. Pero natuturuan natin silang maging matapang, kagaya ni Jordan sa kanyang buhay, natupad nga ang sinabi ng daddy niya na this is for your own and you'll thank me later. Muli mga tagapakinig, baka meron din kayong ganitong mga karanasan. I-share nyo sa amin at mag-like, mag-share. Huwag kalimutang tangkilikin ang aming mga channels Sitio Pangil, Kwentong Takip Silim, Aswang Diaries, Aswang Confessions, Aswang Radio at Miss Amy Aswang Love Stories. Hanggang sa muli. Marami pong salamat.